i-fix ko ang room na ito kasi ang dami na siya for 10 meters. Oh my God, panabangan, di ko kabot. Hi guys! So, it's me again. So today is i-fix ko ang room na ito kasi nag-swap ng room. Bali, ito yung room namin dati ni Lovey. Ayan. Ito yon. Tapos, lumipat kami dito sa kabila. Ito na kasi yung room namin. So, dalawang room yung unit namin. So, nilipat na namin dito yung room, bedroom. So, dito, magiging studio na siya. So, binaliktad lang namin kasi dito, medyo mainit dito. Pinatutulog kami mainit kasi walang ano. So, may window naman, pero yan yung window, pero kitchen yun, oh. Ito yung ano namin, dirty kitchen and pantry, yan. So, ngayon ay mag-change ako ng wallpaper dito para magiging mas light sa paningin yung wall. Kasi, pag nag-vlog ako, green lahat yung background ko. So, ayan, papalitan natin yan. So, I'm going to get my wallpaper. So, guys, ito yung wallpaper na nabili ko. It's a 10 meters na wallpaper. Nabili ko siya sa IDA Wallpaper. So, naka-save ako free shipping kasi meron ako naipon na coins. So, in-exchange ko yon para ma-free. So, ang nabayaran ko lang dito is 139, I guess, per rolyo. Ayan. So, ang dami na siya for 10 meters. Okay, I'm so excited na to install this one, guys. So, let's start. So, guys. So, ayan na yung tapos natin. So, dito na naman ako sa second line. A few minutes later. One eternity later. So, update sa ating wall. So, yan na siya. Natapos na siya. Pero, hindi ko na siya sinama para pantay sila dito sa gilid. Yan. Kasi, yung wall lang naman na yan ang makikita pag nag-vlog ako dito. Ganyan. Yan din. O, diba? Yan yung studio.
And then, ito, medyo hindi sila magka-straight. Nahirapan akong i-straight siya. Hindi ganun. Pero, syempre, ang liit-liit ko, guys. Nahirapan ako abutin doon. Kaya, bahala na. Okay na yan. So, yeah. Ay, finally, tapos na din siya. So, it's fun part. So, it's time to decorate the room since natapos na po ang ating pagdikit ng ating wallpaper. So, dyan guys, ang ginamit ko ay DIY ko lang yan na wall shelf. So, nag-research ako sa Pinterest at nakita ko siya, nagandahan ako sa kanya kasi hindi ka na kailangang gagastos ng malaki. So, kung may nakita kang mga tira na mga woods, dyan, pwede mo siyang gawing ganyan. So, ang ginawa ko, kasi dito sa amin, malapit lang, sa may palengke, may nabibili kasi ditong kahoy na 50 lang ang kilo, so bumili ako doon. And then, yung ginamit ko na din na lubid ay yung pang sampayan, which is nabili ko lang siya sa Sky King na hindi siya umabot ng 100 pesos. So, kung bibili ka ng shelf sa online, usually yung price is 300 to 600, may 800 pa, depende yon sa haba ng wood na bibilhin mo. So, instead na bibili ako sa online kasi and it's quite pricey, kaya napagdesisyonan ko na mag-DIY na lang ako. So, sa halagang hindi lang aabot ng 200 pesos, meron na akong magandang shelf, guys. Ayan. So, ayan. So, nag-start na akong mag-decorate. So, of course, hindi mawawala yung letter R dyan, na, which is about my name, Redge. So, ayan, yung flower vase na nabili ko yan siya sa Japan Homes. And then, yung Jeff and Redge na nabili ko sa Shopee. So, yung LED light yan, naiilaw siya kaso wala pa akong battery. And then, kumuha lang ako ng mga books na hindi ko na masyadong binabasa. Or yung mga devotional books namin yan, na yung mga, kasi every year, bumibili kami ng devotional books. So, yan yung ginamit namin pang decorate, yung mga previous years na ng mga devotional books namin. So, ayan. At, kung nagtatanong kayo kung matibay ba yung natin, yes, kasi ginamitan ko siya ng seamless nails. So, yung seamless nail, makikita nyo yan sa aking Lazada haul. So, yes, check that out. Hi guys! Thank you sa paglaan nyo ng time para panoorin ang video na to. Sana may natutunan po kayo dun sa video and how to install this ating bagong background sa ating likuran, wallpaper natin. So, yeah, ganyan. So, maganda din naman siya. If you can afford nung isa-isa yung 3D, okay din naman siya. Yes. So, I like it. Me personally, I really like it. The way it, how it looks like now. Ganyan. So, yes, guys, thank you so much for watching. And then, please, don't forget to share. Comment down below kung ano yung mga suggestions nyo na para mas ma-improve pa natin ang channel na to. And, also,
mag-comment din kayo kung ano yung mga suggestions nyo na gusto nyo mapanood sa channel na to. And don't forget also to subscribe kung hindi pa nakapag-subscribe sa channel nito. And also, click the notification bell button para ma-notify kayo guys kung nag-upload kami ng panibagong video sa aming channel. So, don't forget to like and follow on our social medias, which is on Instagram and Facebook. All the links is in the description box. Thank you so much guys for watching, and I have a Lazada haul as well para makita nyo din kung saan ko siya nabili. So, panoorin nyo yun. So, I'm going to put the link after this. Bye!